Hi guys! Welcome back to my channel. So today, dumating na yung actually last week pa dumating, yung mystery box from Lazada. Yung second mystery box na kinuha namin nung nag-sale sila last week. So, yon. So, watch out. Ito na ang unboxing namin for the mystery box number 222. Enjoy! Ito yung box ng cosmetics worth 5,000 I think. Description. Ang laman ng mystery box ay worth 5,000. So, tingnan natin. Okay? Ito yung first na laman ng box. Pouch, makeup pouch. And I super like the color purple. Next one. Ooh. And shade niya ay shade niya corset ayaw mag-focus. Bakit ayaw mag-focus? Ayaw niya. Ay, diba? Okay. Anyway, basta corset ang shade. And this one is from Anastasia. Anong brand ito? Cheek Blusher. Anastasia Beverly Hills. Let's check na yun. Parang nice. Hindi ko alam tong brand na to. Pero ang ganda ng mga shades niya. Okay, next. Pro Class. Hindi ako marunong gumamit nito. Pero, okay. Guide siya para sa eyebrow. Well, kahit na ganito, hindi ako marunong gumamit. Okay, so yan yung laman. The one. What's this? This one. Hindi ko alam. Ano siya? Your Velour Liquid Lipstick. Long-lasting Extreme Beauty Matte Finish. Ooh. Ano siya? Ang shade niya ay hindi ko mabasa. Hindi ko alam ang shade niya. At ayaw na naman niya mag-focus. What is that? Ayaw niya mag-focus. Jeffree Star. Nice siya. Try natin mag-shade. Yan ang shade niya. Try natin tong isang shade. Oh, nakalock.
Sorry. Ito yung NYX. Ito yung Jeffree Star na shade. Oh, maganda yung Jeffree Star. Oh, next. Oh, MAC. Wow! Anong shade kaya dito? Number 7, pero bakit walang anong nakalagay? Hindi ko mabasa. Masyadong maliit. Napaka-dark niya tingnan. Pero, pag nasa skin na siya, nude lang siya. Pasensya na po sa nails. Ayan. Nice. Dermacol. Mascara. Ang mascara. Gusto ko na makita yung brush. So, ako na lang ito try to. Pero, ano siya? Waterproof Nourish Extremely Curl. Dermacol. Yun ko lang na-encounter itong mga ganitong brand. Next. What's this? Ano to? Essence. Ano siya? Eyeshadow. Oh. Eyeshadow. At ito na ang last. NYX na Stay Matte Flat Powder Foundation. BB. NYX powder. OMG. Parang nag-ano siya. Akala ko nasira. So, ito siya. Anong shade nito? Hindi ko alam nasaan ang shade niya. Hindi ko alam kung nasaan ang shade. So, yan ang laman ng mystery box na cosmetics na worth 5,000. Hindi ko alam kasi wala akong idea sa ibang price aside kay MAC. Si MAC, price niya for the lipstick lang ay worth 1,000 na din. Si Anastasia, ngayon ko lang kasi na-encounter, so wala akong idea kung magkano yung mga to. Ito lang, si MAC lang may idea ko. This one. Wala rin akong idea. So, ito, sa tingin ko naman worth it naman yung laman niya. I think nabili siya worth 350. And I think okay naman. Naman ang laman niya.